Grabe. Tower. Yan kayo. Mas ito pupla ni neighbor ko. Ale. Guys, hindi lang malala. Oops. Muriyaw. Yung may gusto labala. Oh, labas mo mga gitu. Yung may size. Yun nga mas mangkang bugin ko. Alright, check it down. Ito na po piti. Umariyaw. Gusto mo. Ang palava karayang. In case may ang kuskila lang. Kapela ng bilo. So, sungkang punta nga. Utujarak kaya mamag. Mix. Wala. Terlalu ya.
Asli. Qu'est-ce que le gars a pompé? Hein?